Magandang umaga. Ito po yung bird cage ko. Pagkagising namin, mayroon kaming nakitang ahas. Ayun oh. It's a snake. Tapos ang laki-laki ng tiyan. It seems nakakain yung isang bird ko. So ang gagawin namin, tatanggalin namin siya dito. No John, oh, hold on to this. Lumalabas siya, hindi siya makalabas na yung ulo niya. So try namin tanggalin. Test ko muna dyan, boy. Nabalik. Hindi siya makalabas kasi malaki yung tiyan niya. Nadali niya yata yung isa naming ibon. Makapit siya. Dudulo niya, lalo siya mahirapan yan. Hindi siya makakalabas din kasi sobrang laki ng tiyan. Si pusa, titirahin ito. Panggigilan mo. Lakas ang kapit. Hindi po siya makalabas na ito sa... Makikita ba sa video na? Yun na yan. Sa video na yan. Yeah. Come on, bro. Hawakan mo lang. Ano? Itong tail niya. Tail! Hindi na makakahit yung ulo ng ulo nito. Kung magalala, everything is under control. Ito po yung ahas, no? Hindi ko alam kung anong klaseng ahas to. So, patira na natin kay White to. Big. Ayaw matanggal ah. Pinaikutan niya yung ano. Ayun yung bitawan tungtong. Ang guguntingin lang natin yan, matatanggal yan. Did you see that? Did you got that on video, John? That is the snake. Busog siya. Ay nako, ito po, nakain niya ho yata yung isa naming lovebird, no? Ay, what? It's a July 1. July 1, nakahuli po kami ng snake, no? Hindi siya makalabas sa cage ng aming lovebirds kasi malaki yung tiyan niya eh. Paano ba natin malalaman kung anong klaseng snake to, no? Buksan naman ng konti. Hindi ko mabuksan yung takip, buksan mo lang. Okay. Yung po siya oh. Ano kayang klaseng snake to? Malaki po yung tiyan niya kasi nakain niya yung isa naming ibon. Grabe.
Sayang. Ay nako. Ah. Sino kaya yung nakain? Yung ano, bago. Siya lang yung maliit eh. Oh. Kawawa naman. Wala eh. Ilan na lang to? Tatlo na lang nakikita ko ah. Yung dalawa na, ay, yung ano, dalawa na andun sa ano nila, bahay. Okay, yun nga lang. Po, sinerve lang po namin itong snake. Nakapasok sa cage ng aming African lovebirds na kaya niya po yata yung isa. Thank you for watching. Bye. Yo, ito nga pala si Vendetta at syempre mga kaibigan, suportahan po natin ang YouTube channel ng aking kaibigan na si Roel Bocobo, ang Roel Live Rhythmic Love. Suportahan po natin yung mga kaibigan.